So hi guys, mag-unbox tayo ng order natin. Yan sa Lazada. Isang tactical helmet. Yan, tactical helmet yan. Teka, yung ano pala, isinama yung isa ko pang order. Nandito. Sinama sa loob. So mamaya buksan din natin yan sa isang video. So ito, yun lang yung butas. Yan. Teka, baba muna natin ng konti. Yan. So yan, buksan na natin. Ito lang naman yung butas. So ano siya? Tactical helmet. So meron pa siyang cellophane. Ayun, mabigat siya, mabigat. Yung laman, nakabalot din. Dalawa na yung pupot. So buksan natin. Yan, hindi pa yung nabuksan. So dito natin sa camera. So mabigat siya. Yung naman naka bubble wrap. Ano tayo black. Ika nakabalot din. Windy pala yung yan. Dami siyang ay foam. Yan. Hindi masyadong klaro kasi dilim. Maganda sa ulat. Yung niya, strap, may kasama na yung mga paddings sa loob. Hindi kita yan. Meron na ba? Yan. So, ito siya. Strap. Totoo yung Kevlar to. Sabi, Kevlar din. Galing nga pala ito sa sinusilang ito yung tingnan ko lang muna. Yung seller nito ay mamaya ko na lang mention, pero dito hindi nakalagay dito yung seller nito. Ballistic yung Aramid Kevlar. So mamaya ko na lang yung seller. So yan siya. Maganda. May parang parang hindi black, pero okay na yun. Lagyan ko na lang yung puting. Mabigat. So, meron siya yung pitan. Durable, micro-adjustable. Full tourism cage. Yan. Hindi yan. So, yun lang guys. Yan. Maganda helmet.